Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Nia, 28 years old, at nakatakdang ikasal sa isang buwan. Dapat sana ang saya-saya ko na. Dapat sana excited na ako sa nalalapit kong pakikipag isang dibdib. Ang saya sigurong maging June bride. After all, mahal na mahal ko yung boyfriend ko. Bagay kami sobra. Perfect match, sabi nga nila. Pero taliwas doon ang nararamdaman ko. Halo-halong galit, lungkot at panghihinayang ang bumabalot sa buong pagkatao ko. Idagdag pa natin yung kalituhan. Nicole and Diego, hindi ko alam ang gagawin ko at payuhan niyo naman ako. Ganito kasi ang nangyari. Dahil next month na ang kasal, hiningan kami ng wedding coordinator ng mga lumang photos namin together. Yung mga travels especially. Madami naman kami noon kasi 6 na taon na kami. Yun nga lang, lahat ng photos namin nasa fiancé ko. Nasa lumang laptop daw niya. Baka daw madami nang nabura kasi ilang beses nang ipinagawa. Hindi din daw niya maasikaso dahil sobrang busy niya sa trabaho. Naintindihan ko naman kaya last week pumunta na ako sa kanila para ako na ang maghanap at mamili ng photos sa lumang laptop. Parang kinakabahan na ako. Kaya nga din eh. Alam ko na. Parang alam na natin sa pupunta eh. May out of town conference siya kaya ako na lang muna yung maghahanap mag-isa. Computer support specialist naman ako kaya alam kong madali ko namang mahanap kahit yung mga nakatagong photos namin at yung mga akala niyang nabura na. Nahanap ko naman yung mga photos namin. But wait, there's more. Ayan na. May mga nakita din akong videos niya na may kasamang mga babae. Iba-iba. Buti sana kung luma yung videos. Kaso merong last year lang. Ang mas masakit at talagang ikinawasak ng puso ko, merong the week before. Ow. Napaupo ako sa sahig, nanginginig, humahagulgol. Nag-flashback sa akin yung 6 na taong pinagsamahan namin. Minahal niya ba talaga ako? Kahit konti? Kahit katiting? Papaano niya ako nagawang lokohin ng ganun-ganun na lang? Nakahanda na ang lahat para sa kasal namin. Mahigit $250,000 na nagastos so far. Pero itutuloy ko pa ba? Baka kasi pagsisihan ko lang kapag pinilit ko pa. Kung sa inyo nangyari ito, Nicole and Diego, ano po ang gagawin ninyo? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapanginig. Tagapanginig. Nanginginig din kasi. Nakikinig at nanginginig. Tagapanginig. Sa mga nanginginig ngayon, kamusta kayo? Mga kumikinang na nanginginig. Shout out! Nia. Ayan. Well, Nia, Ay. hindi namin alam kung paano ka pakakalmahin kasi legit naman, yung legit nararamdaman na mo. nakakapanginig. Oo. At legit na nakakapahagulgol at hindi ka talaga makakalma dito sa na-discover. Oo. I guess hindi na natin kailangan tanungin kung anong klaseng videos. Kasi kung videos na innocenteng videos naman ito, hindi para mag-react siya ng ganon. Diba? So, malamang videos na medyo, alam niyang hindi man siguro actual na skandal, merong
alam niyang bilang bilang babae at bilang soon to be wife na may something at hindi ito tama para sa isang taong ikakasal na or engaged na. Ganon. So malamang ganon. Yung fact na ganon. ganon. Malamang ganon na kasi offensive yung video for you. Correct. Diba? Oo. Kasi kung hindi naman, hindi ka naman magre-react ng ganyan. Kung alam mo, video lang na nakasabay niyang tumawid ng EDSA. Huwag ka magselos, di ba? Malamang mga video yan na selfie na may kasama kayo. Correct. Posibleng Akbay, kayakap. Yan, correct. yan. Nagkikilitian, yan. Yung mga ganyang klase mga eksena. So, yun yung Tanungin natin si Nicole Yala. Kung sakali. Hindi ko na itutuloy. Para sa akin, siya it's actually a blessing in disguise. A blessing in the sky. Ano man yung tamang terminolohiya. In a way, masakit man siyang isipin, pero blessing din siya. Mas mahirap kasi kapag pinasok mo yan, tapos hindi ka sure. Correct. Yung papasukin mo, yung ang dami-dami mong mga thoughts, yung wala ka ng trust sa kanya, ang hirap pag walang trust. Yung hindi pa kayo nag-uumpisa magulo na. Correct! Totoo. Kasi ang dami ng mga So, malinaw dito na kinakailangan mong iproseso yung nararamdaman mo. Yes. Forget about the pride. Kasi yung pride ko minsan dahil nakausap na, may setup na, tandaan mo i-weigh mo ito kasi ang kapalit nito, gaya ng sinasabi ni Nicole, na posibleng yung kinabukasan mo na talagang hindi pa kayo nag-uumpisa magulo na. Correct. Diba? Isipin mo yun na dapat, sabi mo dapat excited ka. Dapat counting the days. Dapat ngayon na kung 1 month na lang, wala ka ng ibang ginagawa kundi magpaganda ng skincare. Nagpapabongga ka na ng hair. Diba? Lahat ng mga preparations. Hindi ako makarelate. Sorry. Pasensya na po. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Pasensya na, hindi ka makarelate sa hair care. Diba? Pero, hindi ganon. So, it's a clear indication na ituloy mo ang pagmamahal mo sa sarili mo. Correct. Kasi kung mahal mo yung sarili mo, hindi mo hahayaan na pumasok sa isang relationship na alam mong from the very beginning, hindi relationship, sa isang mas leveled up, 'di ba, na pagsasama, kung alam mong from the very beginning, hindi ka comfortable, wala kang peace of mind. Pero tingin ko mag-usap kayo, ha? yan yung sasabihin ko sana. Kinakailangan mong marinig din yung side niya. Tama. Para hindi yung parang ang dami mong iniisip sa kanya. Mas maganda din mapakinggan. Kahit sabihin nating mali siya, at least marinig. Kasi posible din kasi na ginagawa ko minsan ng mga kalalakihan na total, itatali na ako, last hurrah ko na to. Ay, hindi rin. Kaya nga may mga mindset kasi ng mga kalalakihan na ganito. Galit. Na sinasabi natin na hindi tama. Hindi talaga tama. Mga last hura-hura nyo dyan. Tigil nyo Kaya yan. si Kuya baka nag-last hurrah. Baka may ganon. Diba? Kaya nga yan yung sinasabi kong wala talaga dapat yung hindi ako agree sa stag party. Yan, oo. Hindi talaga ako agree dyan. Kasi posible talaga. Gumawa ka pa ng kasalanan. I mean, okay, I get it yung last hurrah. Isang keme na lang ang matitikman mo for the rest of your life. Gets ko yung parang idea na yun. Pero, hello, you're in a relationship. Technically, whether ikakasal ka o hindi, 'di ba? Hindi ka dapat na tumitikim ng ibang tao. 'Di ba? Kasi you are in a relationship. Ang problema kasi magkaiba ang female and male species. Yan. So, yun kasi parang nagiging normal. Hindi po normal. Para sa mga kalalakihan, mostly. Ay nako, buwisit talaga yung nagsasabing yan ay naturally polygamous. Na may ganyan. Ang ulo ko. Ayokong tanggapin talaga yan. Pero ako, Nia, I want you to look at this sa nangyari na parang it's a blessing in disguise. Kaya nga sabi ni Nicole na at least nakita mo bago ka pumasok doon, di ba? Parang pinakita na sa'yo eh. Correct. Na may ganito siyang part of him. So, alam mo, yung dun sa pag-uusap ninyo and how he will react to the revelation na nakita mo, will make the decision kung matutuloy pa yung kasal. Kasi pwede rin namang sising-sisi siya sa ginawa niya. Or pwedeng may kwento talaga behind it na hindi mo talaga alam, di ba? Or pwedeng hindi naman namin nakita ni Diego yung video eh. For all we know, pwedeng harmless din naman talaga yung video. Pero dahil katabi niya ibang babae, meron ka kagad feeling na, ay,
Grabe, may Oo. ibang babae siya. Yun nga, Hindi, ang 'di ba? Parang lagi ganon. nating sinasabi din ni Nicole na palagi yung depende sa receiver. So kung ikaw yung tipong receiver na masyadong ang daming meaning sa yung lahat, meron din naman kasi receiver, okay. Wala Parang lang yan. Wala lang, Oo. oo. So hindi rin namin alam, kaya may mga detalye pa na mga hindi namin masasabi talaga kung Talagang hindi namin nakita yung video Oo. hindi namin nakita yung picture. So, ang nilatag namin kanina, para mag-react ka ng ganyan, ibig sabihin it's more than usual. Pero Oo. kung babalikan natin, ano ba talaga? Kaselos-selos, baka naman magkatabi lang talaga. Ayan. Nagtatawanan, kasi may nag-joke, di syempre Oo. sabay silang tumawa. Baka may ganun lang talaga. Oo, Hindi pero sa ko akin, masabi. ang nakikita ko rin din dito na isang perspective is baka sabihin natin na you guys are meant to be, but hindi pa sa ngayon kasi kinakailangan pang may proseso pa kayong pagdadaanan. Baka may Pwede kailangan... baka ma-extend. Oo, correct. Oo. Hindi naman... Pwede naman, baka may pag-move na malala. Oo. Hindi naman totally mag-decide tayo kasi galit na galit ka Oo. ngayon. Mhm. 'Di ba? So, baka meron pang processing na Oo. pwede. To Baka- win you back, to oo. earn back your trust. Baka pinakita to sa'yo na para at least makita din ng boyfriend mo, ng fiancé mo na baguhin niya yung sarili niya kasi ang pangit kasi kung sa loob na ng kasal, saka palang magkakaroon na ganitong proseso. Kumbaga, nandun na sa marriage, gumawa ng hindi maganda, at doon pala kayo nag-aayos, medyo mabigat yun. Yan. Paano kung may anak na kayo, saka ginawa yun? So ngayon, nakikita pa lang, ngayon, pag kinumpronta mo siya, baka before kayo ikasal, maayos niya na yung sarili niya. Correct. May mga ganong proseso. Pwede din naman. Mhm. So, pwede din naman talagang matuloy pa rin siya. Oho. May delay nga lang. Yan, may delay lang siya. Matuloy pa rin siya, pero masinsinan yung pag-uusap talaga, ganyan. Ayan. Or pwede rin hindi talaga matuloy Oo. kung talagang sadyang kita mo na Oo. noon pa man lantaran na niloloko ka. Oo. Yun kasi yun parang ang hirap na magpakasal sa isang taong noon pa man niloloko mo na Oo. ako So ano yung assurance ko na pag pinasok ko to, hindi mo ako lolokohin, di Oo. ba? Ang isa lang sa malinaw dito, mahirap pag may sugat ka na pumunta ka sa dagat. Mapdi yan. Update. Oo, so wag ka muna magtampisaw. Hayaan Pagalingin mo maghilom. muna. Yan. Oo, 'di ba? Ang maganda lang dito, alam mo din niya na red flag ito. Mhm. Meron kasing mga ibang mga babae or ibang in a relationship para lang hindi sayang naman yung 500,000 na yung ginastos natin yan. or sayang naman yung 6 na taon. Oho. Kahit na may bumawagayway sa harapan mo na red flag, Mhm. nilulunok mo na lang, Ayan. niyayakap mo na lang yung red Oo. flag, okay lang kasi sayang naman. Oo, marami tayong May mga ganon. kakilala. Oo, may mga ganon. Oo. And hindi natin masisi. Depende sa pagpapakalaki sa kanila, sa values nila, di ba? Pero wag po nating i-normalize yung red flags. Kasi ang hindi natin alam, unti-unti din tayong kinakain nito I mean, yung kapag ni-normalize natin na niloloko tayo, na-normalize natin na nagiging victim tayo, na nabubuli tayo, in time, yung pagkatao mo, parang bababa Oo. yung tingin mo sa sarili mo. Kasi okay lang kahit lokohin ako. Oo. Okay lang Totoo. kahit ganyan-ganyanin ako. Kesa wala. Correct. 'Di ba? Hindi yun tama So wag nating i-normalize yun. Tama. Yung damage na pwedeng ibigay sa 'di ba? Parang meron akong napanood recently na mga dahilan kung bakit ka masustroke. So sabi ng doktor, hindi daw totoo na ang stroke ay biglaan. Oo. Ito daw ay series. Series yan. Oo, at patong-patong na hindi pag-aalaga sa sarili na eventually nag-lead to stroke. Yan. 'Di ba? So na eventually dahil nagpatong-patong yung mga maliliit na maling ginagawa mong in terms of health, 'di ba? Na in time sumabog na ito tapos nagkaroon ng stroke, heart attack or whatever. So ganun din 'yan. Huwag nating i-allow na yung mga maliliit palalagpasin natin kahit bumawagayway na red flag ito. Huwag natin palagpasin kasi Actually, parang nino-normalize natin. Kaya nga pinapakita sa atin yung mga red flags na yan para i-address natin. Correct. Ang problema, hindi ina-address. Ang iniisip kadalasan na, ay sige, pabayaan ko na yan, i-slide ko na lang muna ngayon yan. Pag kasal na kami, magbabago naman yan. Yan. O, doon ka na, problema na nandun ka na. Mahirap kasi mag-navigate pag nandun ka na sa sitwasyon. Correct. At Lalo na ayaw kung may mga natin. bata na involved. Totoo. Sobrang hirap na talaga. Tapos you will lose yourself in the process kasi lalong-lalo na pag naging mother ka na tapos iba na rin yung responsibilities mo. Oo. Mawawala yung ikaw.
kailangan mahal mo din yung sarili mo Tama. eh. Yun ang pinaka-importante sa lahat. Diba? Kasi you cannot give what you don't have. Yes. Ituloy natin ang pag-uusap na to sa ating podcast. Yan. O siya, salamat ng marami sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Alright, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako po, ang inyong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!